So guys, pauwi na ko guys. Pauwi ako ng Bulacan. Dito pa ako sa garahe namin. Ngayon, paalis na ako dito guys. Para hindi ko masyadong gabihin. So okay guys. Malayo-layo po ito guys yung biyahe ko kasi mula dito Caloocan hanggang sa Butlig, Bulacan. Sige po guys, abangan nyo lang po guys itong aking vlog. Okay, bye bye. Bro, kumain Sarah, sama Sarah. Sige. Kasama ko yung guys na delivery nagdating na lang sila. Okay guys, nice lang guys yung headset ko.
sakura na gilis. Game? Ano na pa-US. Ah. Anong sakura? Sakura yung binula mo. Ah, bakit? Tapos napakita namin. Paano ito pakita? Papakita namin. Kasi Oh. nakita namin yun. Ah, ano yun yun? Yung sakura yung binura mo. Ah, bakit? Ano yun yun? Download mo Papakita ulit? namin. Opo. Ah, paano pakita? Sige, kumpahin nyo. Nagpapahin na siya, kiskusan niya eh. Nagbablog na naman si Daddy. Ha? Nagbablog ka na naman. Oh, ayun na oh. Ang bakit ano? Oh. Ako na. Dito ko i-download din ako. Ano yan? Download agad? Yung blue. So, hindi pa natanggal. Ano kasi like this? Kumain na kayo saan? Ha? Hindi na kayo. Hatid ko na sila para ano. Kaya nga tayo. Ano, alam mo na ate? Pakita lang nila. Ha? Pakita daw po doon na nag-i-update ng ano. Pakita, ha? Pinapatid ko na para ano. Papahinga na ako ulit. Yeah.